Nananawagan si Integrated Bar of the Philippines o IBP National President Attorney Alan Panolong sa publiko na huwag iasa lamang sa artificial intelligence o AI kapag may legal concern o kaso. Kasabay ng IBP Central Luzon Regional Convention sa Clark, sinabi ni Panolong na mas mainam pa rin kumonsulta sa mga lehitimong abogado kaysa umasa sa mga sagot ng AI. Ayon sa kanya, hindi kapalit ng mga abogado at iba pang professionals ang AI. Bagamat malaking tulong ito sa research at iba pang legal work, hindi nito kayang palitan ang human judgment at ang masusing pag-unawa sa bawat detalye ng isang kaso. Merong mga important details na pag kulang yun, iba ang magiging appreciation mo dun sa kaso. So, sa AI kasi fix lang yun. May mga fixed script na pwede niyang kumbaga yun yung fields na nare-recognize niya, bibigyan kanya ngayon ng kung anong resulta. Pero iba pa rin yung may human touch. The AI is not a replacement of a lawyer, of a doctor, of a nurse, or even kayo. Dagdag pa ni Panolong, maging ang mga abogado ay hindi rin dapat umasa ng lubusan sa AI dahil may mga limitasyon ito at maaari pa ring magkamali. Para po sa Integrated Bar of the Philippines, welcome po yung AI dahil nakakatulong din po. Pero hindi lang po natin aasahan. Kung halimbawa, masyadong dependent yung isang abogado sa AI, pwedeng ma-mislead or pwedeng magkamali dahil yung mga cited na cases minsan is hindi akma. At saka ang AI kasi, ang universe niyan is buong mundo eh. So pwede yung halimbawa sa aming profesyon, pag hindi ka marunong paano mo i-filter, baka foreign jurisprudence ang nasa site niya. So mali na yun, no? Samantala, sinabi rin ni IBP Central Luzon Governor Attorney Dick Fernandez na ramdam na rin ng legal profession ang epekto ng AI. Aniya, maraming kliyente ang unang nagtatanong pa sa AI bago lumapit sa isang abogado. So nananawagan tayo sa publiko na huwag iasa sa AI yung mga legal information na kailangan nila. No, marami tayong mga lawyers na available. Kumonsulta sa abogado para sa ganon matugunan yung inyong mga legal na problema. Binigyang diin ng mga opisyal ng IBP na dapat pa ring manggaling sa mga lehitimong profesional ang legal advice, lalo na sa mga usaping may malalaking epekto sa karapatan at kinabukasan ng isang tao. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.